Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, May 22. Manual recount hiniling ng kampo ng natalong mayoral bet sa San Fernando. Kaluwag, hindi raw nababahala sa inihaing election protest ni Pineda Cayabyab. COVID-19 cases tumaas sa ilang bansa sa Southeast Asia. OFWs pinayuhang mag-ingat. Police Regional Office 3, disaster ready na daw ayon kay Regional Director Police Brigadier General Fajardo. At exclusive promo para sa mga OFW, tampok sa Ford Pampanga 3-day Summer Festival Sale. Natanggap na ng COMELEC ang kauna-unahang election protest na inihaing kaugnay ng kakatapos lamang na 2025 midterm polls. Ito ay nanggaling sa kampo ni dating San Fernando, Pampanga mayoral candidate Maylene Pineda Cayabyab na nabigong manalo sa eleksyon. Hindi naman daw nababahala rito si re-elected Mayor Vilma Caluwag at sinabing kumpiyansa siya sakaling aprubahan ng komisyon ng panawagang bilangin muli ang mga boto. Magbabalita si Jody Mercado. Maagang tumulak ang kampo ni dating San Fernando mayoral candidate Maylene Pineda Cayabyab sa Intramuros, Maynila ngayong Huwebes, May 22. Ang kanilang pakay, maghain ng election protest na naglalaman umano ng 13,000 affidavit ng mga Fernandino na di umano'y nais makakuha ng paglilinaw ukol sa katatapos lamang na halalan. Matatandaang nanalo si incumbent Mayor Vilma Caluwag sa botong 127,124 habang si Cayabyab naman ay nakakuha ng 49,061. Panalo rin ang buong slate ni Caluwag mula Vice Alcalde hanggang sa 8 konsehal. Hindi na ito yung sino nanalo, sino natalo. Totoo ba itong ginagawa natin na process? Okay? Ito ba ay walang daya, walang... Some of those, no, hindi naman lahat, because majority of them, or almost all of them, ay pumunta ron para ireklamo talaga nila. Pero meron din nagpunta na para ma-determine talaga because they are not fully convinced that this is the result of the election. Ayon kay Attorney Jeffrey Miranda, legal counsel ni Cayabyab, hiling nila na muling bilangin ang mga boto sa syudad San Fernando para sa pagka-mayor at 2 konsehal sa Team My Love San Fernando. File tamo pong election protest kahit po rin election protest tamo. So we have filed them already at naway bigyan ng dinanong due course ng COMELEC ready, bangkanita, mibalik tampa si Bayo Karem Balota at lawenta mo talaga nung nino ing sinambot a mayor keta king syudad na ning San Fernando, Pampanga. Ita mo ing dahilan, ita mo ing reason na akit tamo talaga ing will na ning taga San Fernando. Samantala, ito raw ang naging reaksyon ng COMELEC sa inihaing election protest. Yes, the first that is to be docketed, if you notice in your in the pictures that you have taken, no, 001 25-001 yata yung nakalagay. So the first, so this is record breaking. Well, they have been expecting that the electoral protest will come very, very soon. What they were surprised about is that tayo pinakauna na Thursday pa lang, nandyan na tayo. Although we are given 10 days within which to file the electoral protest counted from the time of the proclamation. Alright? So tayo, from the time of the proclamation, 9 days lang. Okay. Record of 9 days na i-file na natin.
Ibinahagi din ni Miranda ang susunod na proseso sa pag-usad ng reklamo. Isa-serve muna yung summons sa kabilang partido, sa protestee, and then after that, meron lang silang 5 araw para sagutin yon. And then after that, we will conduct a preliminary conference, after which the schedule for the opening of the ballot boxes will be ordered by the Commission on Election. Tiwala naman ang abogado sa magiging kalalabasan ng inihaing protesta. Yes, we are confident that the true voice of the Fernandinos will come out, and that will be Mylene Pineda Cayabyab. Samantala, hindi umano nababahala si Kaluwag sa inihaing election protest ng kampo ni Pineda Cayabyab. Karapatan data reng balang kandidato. Karapatan data itang nung kumbinsido ketang maging resulta na ning eleksyon. Pwede da namang gawan itang burida, karapatan data. Halata mong pwedeng sabyan kanita. Actually, panayanayan tayo kanya nito. Kaya ba't mag-comment na mo? Syempre karelate. Ita naman pwedeng panghimasukan nung nano itang opinion da. Kanya-kanya tamong opinion, pero syempre, antimoy kami, nung kutangan nyo kung yan, ninano yung opinion ko, syempre, okay itang maging resulta. Makanta na tutuya pala itang sasabyan dareng tao, naretang bubulong dareng tao. Mayor, tahimik lang mo po ring tao. Hindi rin umano nagdalawang isip at nagduda ang alkalde sa naging resulta ng halalan. Nung kukutangan nyo ko, nung ating kaalinlangan, kasi yan during the time, syempre, uling may ka-report makanta. At ngayon, mayaring election, tutuya pala itang bubulong da ka na ako rin Fernandinos at ding marakal. May magaral, detang kay na emakialam king politika, nasasabihan dang dakala tahimik la rin tao. Pero, vilmala, len mo man. Tiwala raw ang muling naihalal na opisyal na kahit muling bilangin ng manual ang mga boto ng mga Fernandino. Agyang mamilang lapang manual, confident ko. Uling, ako memorite. Ali kami memorite. Apin po ita ing klaro. Anya, mag-obra mo po. Anya, ali ko man dapat mabother kasi ala na ako man dapat gawan. Kasi aliwa naman akong kukwestiyonan da. Ing integridad na ning Comelec, iyang makukwestiyon ken. Aliwa itam. Ipinaliwanag rin ito kung bakit pasok lahat ng kanyang slate para sa City Council. Kaya kaming slate kasi kareng katim ko ilam o reng lulto may na, di ba? Kay oning kasi kami sabi mi kayo milala kong pag-asa kasi dadalanta man ing grupo, bibit-bitan tayo ing grupo, basta't alang mi pagjang, kaya katamo. So, may kawakawani kaming kampanya. Kay ba't itang June, mig-adapt la reding mga lakas mi. Kay grupo itang June, inadapt yung adwa ka rin kayabe mi. Kay ba't mig-adapt yan naman ni Councilor G4 David, mig-adapt yan. So, may kawakawani kayo man may ngampanya, bibit-bitan mi ing buong grupo. Alang mi panabili. At sabi ko, masata mo, napakiramdaman da katamo reng tao, ketang vote straight, uling reng Fernandinos. Kasi never kong may ngampanyang ako mong boto da. Kasi, ing lagi ko sasabyan, kailangan ko ing kasangga, uling ketang milab, during rening makalukluk sang gunyan, talagang pesakitan da ako. Na up until now, kami makagalo, uling limited. Dininanda ko mong limited rugong pondo. Penny-slash dala at balo yung anita. At bilgar ko anita. King flag ceremony. Willing kong makipagdebate. Kareng king sanggunian. Bakan talon to opening tutu. At itayng ikit ko sigurong ring tao, itayng linaweda na kailangan ng mayor ing kasangga. At potang mangampanya ko,
Nung atin kayo pa pong eburi kaya kami, pilyanan nyo ng buryanan nyo na kingan. Itang makanta. So itang pa magkampanya mi na vote straight, pen walang dakatamo rin. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Paglilinaw lamang po sa report na inyong napanood, 10 ang konsehal na napili po sa syudad ng San Fernando at hindi po 8. Samantala, maayos raw ang naging takbo ng halalan 2025 sa Pampanga. Ayon sa ulat ng PNP at COMELEC, sa kabila ng ilang lugar na isinailalim sa mas mahigpit na seguridad, wala raw naitalang insidente ng karahasan. Bukod dito, mabilis ding naipadala ang resulta ng botohan sa tulong ng modern technology. Ang detalye sa report ni Ashley Punzalan. Higit isang linggo matapos ang 2025 national and local elections, positibo ang naging pagtataya ng mga otoridad sa Pampanga. Mula sa maayos na seguridad hanggang sa mabilis na transmission ng boto. Sinuri ng Philippine National Police o PNP at Commission on Elections o COMELEC ang naging takbo ng halalan sa lalawigan. Kay Pampanga Provincial Police Director Police Colonel J.D. Mandal, bagamat kasama ang City of San Fernando at Bayan ng Arayat sa mga lugar na itinuturing na election hotspots. Naging maayos naman umano ang halalan sa buong probinsya. During the D-Day of National and Local Election 2025, may consider po natin na ito po yung one of the peaceful election na nangyari, considering na wala po tayong naitalang mga major incidents or anumang karahasan nung pong idinaos po ang ating National and Local Election 2025. Dagdag pa niya, sapat ang deployment ng kapulisan sa mga presinto sa araw ng eleksyon. Nagkaroon din ng mga active checkpoint upang matiyak ang seguridad. Katulad po ng 511 polling centers po natin, nalagyan po natin yan ng tigdadalawa na magmaman. So that almost 1,022 po yan ang police personnel. Meron po tayo sa border control checkpoints na 7 and 7 border control checkpoints within the province of Pampanga. Meron din po tayo nagkakandak ng checkpoints at meron pa rin po tayong mga para sa mga police assistance and oplansita na nagmaman para po during the D-Day of the election. Ayon sa opisyal, magpapatuloy ang presensya ng kapulisan sa mga checkpoints hanggang sa ikalawang linggo ng Hunyo o kahit palampas na sa itinakdang pagtatapos ng election period. Kasi po, gun ban pa po tayo, kaya continuous pa po yung ginagawa nating COMELEC checkpoint. Yung ating security preparation na nakalatag po sa lansangan is the same pa rin po hanggang hindi po natatapos yung COMELEC period. And hanggang sa matapos din po, pag nakatapos po ng COMELEC period, ganun pa rin po ang pagbabantay natin para po ma-maintain natin yung peace and order dito. Sabi ko nga po, lagi ko nga pong sinasabi sa ating mga chief of police na dapat i-consider natin na every day is an election day. Samantala, ayon kay Attorney Elmo Duque ng COMELEC Region 3, kapansin-pansin ang bilis ng transmission ng resulta ng halalan ngayong taon. Well, dramatically different and totally medyo out of bounds ako. Sabi ko, I'm still in awe na in a short span of time, nandun na yung mga resulta. Pagbaba ko ng CLTV, may nagpuputukan na. Sabi ko, alam na nilang resulta. Okay? Kasi kung ginamitan natin yung mga lugar na mahina ang signal ng tinatawag natin na satellite transmission via Starlink. And as early as 9 o'clock in the morning, on that day, nag-proclaim na yung mga ibang mga munisipyo. Highly abnormal, napakabilis ngayon. Ano? So compared to the previous election ng 2022, 2019, 2016, 2013, and 2010, ito napakabilis. Bagamat mabilis, inamin ni Duque na hindi lahat ng automated counting machines ay agad nakapagpadala ng resulta. Dito sa Pampanga, nagkaroon tayo ng manual uploading at the total of 26
At ang pinakamataas na nakita natin na nag-manual uploading ay nasa lungsod ng Angeles. Kung titingnan natin, meron tayong 2,080 na automated counting machines or a total of 0.012% na nag-manual uploading. Bukod dito, bumaba rin umano ang voters turnout sa lalawigan ngayong 2025 kumpara noong 2019 at 2022. Yung voters turnout natin dito sa Pampanga ay umaabot tayo ng 84.70. Ang registered voter po natin for this is May 12, 2025 election is 1,674,789. At ang total ng bumoto is 1,418,533. Ang hindi bumoto is 256,256 or that is a total of 84.70%. In-average ko kasi yung voters turnout natin ng 2019 and 2022 and that is at about 86%, no? But the total in 2022 is 86.48%. So there is a decline of 1.70%. At yun nga, nagpapakita ang figure of a 256,256 na hindi nakaboto or hindi nagbumoto. Either this is voluntarily or involuntarily due to some causes other than the independent will of the voters. Para kay Attorney Duque, malaki ang pinagbago ng resulta ng halalan dahil sa pagdami ng mga botanteng nasa edad 18 hanggang 30. Anya, maaaring magsilbing batayan ang resulta ng eleksyon ngayong taon para sa mas matalinong pagboto sa darating na 2028 national elections. Mayroon tayong dominant na group who are influencing the result of the election. And that is the youth sector who compose about 60% of the registered voter natin. At karamihan sa kanila are the thinkers of our days. Hindi sila na-influensyahan ng vote buying. Sige, tatanggapin nila yung ipinapamigay na goods in what we call nakapalit ng kanilang mga boto. Pero ngayon hindi. Mayroon tayong mga areas dito sa buong Central Luzon na nakita natin na tumanggap yung, allegedly tumanggap sila, pero iba yung resulta. So ibig sabihin, may mga grupo na ngayon na they are not based on the tarpaulin, they are not based on what you publish on the newspaper, on the television. They are based on knowing who you are, what are your credentials, and they identify themselves with the person as with the candidate as their champion. Bagamat tapos na ang eleksyon, hindi pa rin dito natatapos ang responsibilidad ng bawat Pilipino. Mahalaga ang maging mapanuri sa mga susunod na hakbang ng mga nanalong opisyal. Para sa susunod na eleksyon ay mas matalino, mas maayos at mas makabuluhan ang ating pagpili. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 G?
Nilagay ko lahat yung white chocolate chip. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next stage. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hinikayat ng DILG Region 3 ang mga LGU na sumunod sa Memorandum Circular na sa pagbubuo ng transition teams ng mga incoming at outgoing government officials. Paraan daw ito upang maging maayos at transparent ang pagpapalit ng mga administrasyon sa mga lokal na pamahalaan. Narito pong report. Inihayag ng Department of the Interior and Local Government o DILG Region 3 ang kahalagahan ng maayos sa pagpapalit ng administrasyon sa mga lokal na pamahalaan. Nitong Marso, inilabas ng DILG Central Office ang Memorandum Circular number 2025-016 para sa pagbubuo at operasyon ng Local Governance Transition Teams. Ayon kay Attorney Anthony Nuida, Regional Director ng DILG Region 3, may ilang LGUs na sa rehiyon ang tumalima sa nasabing kautusan ng kalihim ng DILG. Ang deadline po kasi nito, ang nakalagay doon sa circular at as early as 2 months before the assumption or end of the term of the incumbents. Dapat ma-organize na nila. So far, based sa data namin, mga 50% naman na po. Yung may mga na-encode na ng mga data, nag-comply na po doon sa requirement. But continuous ang monitoring po namin. Ang deadline nila is until July 11. Na hopefully lahat na po ng LGUs are ready for the turnover and transition. May importanteng gampanin raw ang mabubuong lupon para matiyak na maayos at hindi magkaroon ng aberya sa pagitan ng incoming at outgoing officials. Yung mga data na dapat mag-gather and ma-organize and talagang ma-preserve para po sa transition and information of incoming officials talaga. So walang exemption po ito. Lahat ng LGUs dapat mag-create sila and mag-conduct sila ng inventory. Hindi lang po inventory ng properties. Very important yung property. Siyempre, movable and immovable properties, yung mga land, buildings, etc. Din mga equipments nila. Pero maraming dokumento din na kailangan nilang i-ready. Like yung mga development plans nila, CDP, CLUP, yung governance report natin kasi ang DILG meron pong SGLG, para yun talaga may basihan din in terms of planning yung incoming officials. So marami pong dokumento yan, including yung nire-require natin documents, 14 ata in some LGUs, on full disclosure policy, yung mga budget, yung mga procurement documents, dapat intact po yan. Yun ang role ng transition team na dapat ma-preserve nila yon at mag-gather yon para pag-turnover sa incoming for their guidance and information and planning purposes. Alam nila kung ano yung kanilang ini-inherit, kumbaga, o minamana sa LGUs. Okay. Batid naman ng opisyal na may mga dahilan kung bakit nade-delay ang pagbubuo ng transition teams. Medyo marami-rami yung dokumento na ipiprepare. Pangalawa, siyempre mayroon din na ganun sigurong issue in terms of politics, pero hopefully hindi naman maging hindrance kasi responsibility po nila yon. Especially kung ang head kasi ng transition team is the local chief executive. So siyempre, masakit kung magta-turnover siya, pero siyempre trabaho niya yon. Ang obligasyon niyang gawin. So gagawin talaga dapat po nila. Anyway, kasama naman po doon yung mga lahat ng department heads, which are more or less permanent in the LGU. So talagang dapat may mga ready data sila niyan para doon sa mga bagong uupo. May CSO representative at saka yung DILG officer po kasama din sa member po ng transition team. Samantala, kinilala naman ng opisyal ang naging papel ng umbrella agency sa rehiyon sa ilalim ng DILG na tumulong upang maging mapayapa at matagumpay ang halalan. So, ang aming pasasalamat sa kanila, siyempre,
lalo na sa ating mga PNP, no? Talagang kung titingnan natin sa Central Luzon, napaka maayos, very orderly yung election, mabilis yung walang protest kami na monitor pa so far, although ang deadline naman until tomorrow. At very peaceful, walang mga incident masyado na talagang mabibigat na issues during the election. So of course yung Bureau of Fire naka-ready yan for any emergency. Yung BJMP, malaki din yung naging role nila kasi may mga bumoboto. Inalaw na po yung ibang PDLs natin, persons na nakadetain, deprived of liberty, na bumoto. So may trabaho din yung BJMP doon. Tapos kami po sa DILG local government, of course, nakamonitor din kami during election. Tumutulong at kung may mga incidents, may mga potential issues na i-report namin kagad sa PNP and sa other concerned agencies, sa COMELEC. Opo. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Hindi lang dagdag kita kundi pagpapahalaga sa kanilang serbisyo ang hatid ng karagdagang honoraria para sa libu-libong guro at election workers na nagsilbi nitong 2025 national local elections. Sa utos ni President Ferdinand Marcos Jr., inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM ang karagdagang 1,000 na honoraria para sa bawat poll worker. Bukod pa ito sa 2,000 across-the-board increase na nauna nang ibinabago ang halalan. Kabuang mahigit 700 milyong pondo naman ang inilaan para sa dagdag na honoraria. Anunsunod sa layuning kilalanin ang mahalagang papel ng mga guro at iba pang tagapaglingkod na itong eleksyon. Batay sa datos ng COMELEC, nasa 758,549 ang kabuuang bilang ng poll workers na karamihan ay public school teachers. Ayon sa komisyon, matatanggap nila ang buong election compensation kasama mga nadagdag sa loob ng 10 araw matapos ang botohan. Samantala, Manny Pacquiao balik training na para sa boxing comeback. Narito po ang sports news. Matapos ang 4 na taong pahinga mula sa professional boxing, balik training na muli si pambansang kamao Manny Pacquiao sa wildcard gym sa Los Angeles. Ito ay upang paghanda ng kanyang napipintong laban kontra sa 30 anyos na si Mario Barrios para sa WBC welterweight champion belt na nakataktang ganapin sa Las Vegas sa July 19. Kasama niya sa training camp ang kanyang longtime coach na si Freddie Roach at Buboy Fernandez. Sa first day ng kanyang training, nagsimula si Pacquiao sa light exercises tulad ng pagtakbo at shadow boxing sa Pan Pacific Park bago nagtuloy sa meet session sa wildcard gym kasama si Roach. Ang pagbabalik niya sa ring ay kasunod ng pagkatalo niya sa senatorial election sa Pilipinas at ng kanyang induction sa International Boxing Hall of Fame ngayong June. Bagamat may agam-agam ang boxing community dahil sa edad niyang 46 at ang kanyang performance sa nakaraang exhibition bouts, nananatili naman daw positibo si Pacquiao. Ang laban kay Barrios ay inaasahang magiging makasaysayan, lalo na't ito ang unang pagkakataon na maglalaban ng isang 46 anyos na dating world champion laban sa isang aktibong 30 anyos na kampiyon. Kung magwawagi si Pacquiao, siya ay magiging isa sa pinakamatandang world champion sa kasaysayan ng boxing. At yan ang sports news ngayong araw. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 Sports News. Game face-on ng Gilas Pilipinas Under-16 para sa pagbubukas ng 2025 FIBA Under-16 Asia Cup SIBA qualifier sa darating na Sabado, May 24. Asahan ang isang bagong yugto ng mga batang Gilas sa ilalim ng pamumuno ng kanilang head coach na si Coach L.A. Tenorio. Bit-bit ang sigasig at karanasang hinubog sa Gilas at PBA. Titiyakin daw ng koponan ng pag-aalay ng puso at dangal sa bawat minuto ng laban. Gaganapin ang regional showdown sa Brenzy Giao Convention Center sa San Fernando, Pampanga hanggang sa araw ng Biyernes, May 30. Makakaharap ng Philippine team ang mga karibal mula sa Southeast Asia, kabilang ang Vietnam, Thailand, Singapore, Indonesia at Malaysia. Samantala, isang malinis sa top 2 finish ang target ng Gilas para makapasok sa championship round at makuha ang tiket papuntang FIBA Under-16 Asia Cup sa Mongolia sa darating na Agosto. Ang kanilang unang assignment laban kontra Vietnam sa Sabado 7:30 ng gabi.
Inaasahan ang mainit na suporta ng home crowd para bigyan ng lakas ang bawat koponan o batang koponan sa bawat opensa at opensa. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Lunes, panoorin ang mga pelikula mula sa ating mga lokal na direktor at student filmmakers. Simula 3:00 ng hapon, abangan ng Open House Kino, tampok ang mga dekalidad na pelikulang pupukaw sa inyong puso at magmumulat sa inyong diwa. At pagsapit ng 3:30 ng hapon, samahan kami sa Crucian Film Festival, tampok ang iba't ibang istorya ng mga estudyante ng Holy Cross College na tiyak kagigiliwan ng lahat. Tuwing Lunes, Open House Kino, 3:00 ng hapon, at Crucian Film Festival, 3:30 ng hapon. Dito lamang sa CLTV 36. Nais naming iparating at ibahagi ang aming saya. Dahil nanalo ng 3 awards ang CLTV 36 sa 19th UPLB Gandingan Awards. Tagahabi ng kasaysayan para sa bayan. Yan ang naging tema ng nasabing kompetisyon. Nanalo ng Most Development-Oriented News Story ang Malaya Lolas Muling Panawagan, Most Development-Oriented Online Short Form Video ang Pinatubo Eruption 33rd Anniversary, at Most Oriented Talk Discussion Program ang So to Speak Malaya Lolas. Isang paalala ng katatagan, pagkakaisa at pag-asa ng mga Kapampangan. Luwid ka, CLTV 36, and lungid po ang Gandingan. Thank you po. Balen at balita ng CLTV 36. Ito hong award na ito ay inspirasyon ho para sa amin sa kabila ho ng pag-atake ng mga trolls at pagtawag na bias pag hindi nagustuhan yung mga balita na aming ibinabalita sa kabila ho ng mga totohanan at maprosesong pagdampan sa aming tungkulin. Na Most Development-Oriented Talk or Discussion Program, ayan! So to Speak, Malaya Lolas ng CLTV 36. Itong aming programa ay handog po namin sa kanila at sa lahat po ng ating mga kasamang naninindigan at tumutulong ho sa mga inabuso at patuloy na nagbabalita po ng katotohanan. Makakaasa po kayong patuloy ang paghahatid ng CLTV 36 ng mga napapanahon at mahalagang balita at pagbibigay ng mga makabagong programa para sa inyo. Taos puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang hanggang suporta at pagtangkilik sa CLTV 36. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pinag-iingat ng Department of Migrant Workers sa mga OFW kasunod ng muling pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa ilang bahagi ng Southeast Asia. Kaugnay nito, nananatiling alerto ang mga kinaukulang ahensya sa Pilipinas. Narito ang report ni Raymond Tasoy. Muling nanawagan ng Department of Migrant Workers o DMW sa ating mga kababayang overseas Filipino workers na maging mapagmatiyag at patuloy na sumunod sa mga ipinatutupad na health protocols sa bansang kanilang kinaroroonan. Ito ay matapos maitala ang pagtaas ng COVID-19 cases sa ilang bahagi ng Southeast Asia. Sa isang Facebook post, hinikayat ni DMW Secretary Hans Leo J. Kakdak ang mga OFW na manatiling alerto at huwag magpabaya sa kanilang kalusugan. Nitong nakaraang linggo, iniulat ng Singapore ang pagtaas ng kaso ng sakit. Ngunit ayon sa kanilang Ministry of Health, wala namang indikasyon na mas nakahahawa o mas malala ang mga umiikot na variant. Sa Hong Kong naman, naitala ang major surveillance indicator sa loob ng 1 taon. Ayon sa kanilang health agency, posible itong dulot ng pagbabago sa dominant strain ng virus at pagbaba ng herd immunity.
Bagamat wala pang naitatalang seryosong banta sa mga kababayan nating OFW, iginiit ng DMW na mahalaga pa ring mag-ingat upang maiwasan ang pagkakahawa sa sakit. Samantala, nauna nang nilinaw ng Department of Health o DOH na walang dapat ikabahala ang publiko dito sa bansa. Ayon kay DOH Secretary Ted Herbosa, nananatiling mababa ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa sa nakalipas na 4 na buwan. Sa Pilipinas, ang nai-report na COVID-19 cases mula Enero hanggang Mayo 3, 2025 ay nasa 1,774. Mas mababa po ito ng 87% kumpara noong nakaraang taon. Mula 71 kaso, bumaba rin po ang COVID-19 cases sa nakalipas na 3 hanggang 4 na linggo sa 65 kaso. Gayunpaman, ipinaalala pa rin ang kagawaran ng kahalagahan ng preventive measures laban sa naturang virus. Sa kabila ng pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa bansa, mas maganda po na patuloy ang pag-iwas sa sakit. Magsuot ng face mask. Manatili sa bahay kung may sakit. Takpan ang bibig at ilong kung uubo o babahing. Regular na maghugas ng kamay gamit ang tubig at sabon. Agad na magpakonsulta sakaling magkaroon ng sintomas ng COVID. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Nakiisa ang Police Regional Office 3 sa taunang inspeksyon ng mga PNP sa disaster response equipment bilang paghahanda sa nalalapit na tag-ulan at iba pang sakuna. Layunin nitong tiyakin na handa ang kanilang mga kagamitan sa oras ng kalamidad. Alamin ang buong detalye sa ulat ni Ashley Punzalan. Sa nalalapit na pagdating ng tag-ulan o tinatawag na wet season dito sa bansa, napakahalaga ng pagiging handa para makaiwas sa mga panganib na dulot ng kalamidad at iba pang sakuna. Pero kung readiness lang din ang pag-uusapan, dapat manguna dyan ang mga frontliners at first responders gaya na lamang ng Philippine National Police o PNP. Kaya naman bilang bahagi ng pagpapalakas ng kahandaan ng pulisya, nakiisa ang Police Regional Office o PRO3 sa simultaneous annual inspection of disaster response equipment ng PNP ngayong Miyerkules, May 21 sa Camp Olivas, City of San Fernando. I-check po natin yung ating mga equipment para nga po matiyak na yung ating mga disaster response equipment ay readily available during disaster. Ngayon pa lamang ay pinaghahandaan na natin ito sa pag-i-inspect nga natin ng mga mula sa maliliit na kagamitan hanggang sa malalaki. At ni-remind natin yung mga tauhan natin na hindi lang ito tungkol dito sa mga kagamitan natin, pero ang pinaka-importante, yung mismong mga tao natin ay ready mentally, physically, and emotionally. Isa-isang sinuri ni Fajardo ang mga essential tools mula sa mga life jackets, first aid kits, cutting tools, communication set, hanggang sa mga rescue boats at iba pang water assets. Kung may sirang kagamitan at may kulang pang gamit, pagsisikapan umano ng kapulisan na agad itong matugunan. Ngunit ayon kay Fajardo, hindi sapat ang pagkakaroon ng kumpleto at maayos na equipment. Dapat ay may sapat na kaalaman at kasanayan din ang bawat tauhan. Ay regular po natin yan ginagawa. Meron po tayong regular na training doon sa mga search and rescue operation po natin na kasama po dyan sa ating mga mobile forces natin at even doon sa mga territorial, sa mga police municipal stations natin. Yan, kasi sila yung first responders kapag may mga na i-report sa ating disaster related incidents ay mabilis yung ating magiging responde. Para naman masigurong handa ang mga equipment sa kahit anumang oras, magsasagawa raw sila ng regular at random inspection, hindi lang sa regional headquarters pero maging sa mga provincial at municipal stations din. Gayunpaman, masasabing handa na ang PRO3 sa pagtugon sa sakuna, lalo't tuloy-tuloy ang pagsasanay at mga simulation exercises ng kanilang hanay, ani Fajardo. Samantala, nangako naman si Fajardo na makakaasa ang rehiyon sa dekalidad at mabilis na serbisyo ng PRO3, hindi lamang sa usapin ng seguridad, kundi lalo na sa oras ng sakuna. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Tiniyak ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr.
na magpapatuloy ang programang Benteng Bikas Meron Na o BBM na sa kabila ng kanyang pagsusubite ng courtesy resignation. Kasunod ito ng utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong Martes ng umaga, May 22, para sa umano'y revamp sa buong kabinete ng kanyang administrasyon matapos ang 2025 national and local elections. Sa ulat ng Philippine News Agency, sinabi ni Laurel na maayos ang plano at sistema para sa naturang programa, kaya tiwala umano siya magpapatuloy ito kahit siya ay mapalitan. Sa ilalim ng BBM na program, ibinebenta ang dekalidad na milled rice mula sa aging stocks ng National Food Authority sa halagang 20 pesos kada kilo. Sa kasalukuyan, available na ito sa 38 kadiwa ng Pangulo site sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon at Mimaropa, at sinimulan na rin sa 16 LGU sa Cebu ang implementasyon. Bagamat naghain ng resignation, ipinahayag ni Secretary Laurel na handa siyang ipagpatuloy ang kanyang tungkulin habang naghihintay sa magiging desisyon ng Pangulo. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Ano to? Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako. Hoy, kampo! Kulang ako ng toppings! Sa... Ano? Nilagay ko lahat yung white chocolate chip. Mali! -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next guest stage. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sa gitna ng dumaraming kaso ng aksidente at road rage, nagsanib puwersa ang Laos Group of Companies at Land Transportation Office para itaas ang kamalayan ng mga empleyado sa mas ligtas at responsableng pagmamaneho at disiplina sa kalsada. Para sa ibang detalye, alamin natin sa report na ito. Sa layuning maisulong ang advokasya ng responsableng pagmamaneho, nakipagtulungan ang Laos Group of Companies o LGC sa Land Transportation Office o LTO upang isagawa ang isang Road Safety and Defensive Driving Seminar na ginanap sa LGC Training Center, Carl World Building nitong Huwebes, May 22. Ang seminar ay nilahukan ng mga empleyado ng LGC mula sa iba't ibang sangay ng kumpanya, bilang bahagi ng kanilang patuloy na pagsasanay at pagpapalawak ng kaalaman sa ligtas na pagmamaneho. Laos Group nakikiisa sa ating Land Transportation Office
sa kanilang advokasya, no, sa responsable pagmamaneho at saka sa road safety, no. So kami nagpapasalamat sa LTO na nakipag-partner sila sa amin sa pagpapalaganap ng responsable at disiplinang pagmamaneho para sa kaligtasan, hindi lang ng driver, pati sa kapwa niya motorista, kasama na rin yung mga pedestrians. Kabilang sa mga tinalakay ng LTO ay ang tamang paggamit ng lane markings, pedestrian lane at mas malalim na pag-unawa sa defensive driving. Isang safety approach na ang primary objective ay maiwasan ng mga banggaan at panganib sa daan. We prefer to call them as road crashes, not road accidents. Kasi ang mga aksidente, dapat po kaya natin itong iwasan, kaya sanang pigilan. Importante, you have to be knowledgeable of the law. Hindi po pwedeng may hawak ka lang na lisensya, may hawak kang student permit, pero wala ka namang alam sa malis. At kailangan we always have to practice defensive driving. Ang defensive driving po, again, is a safety approach na kailangan maging anticipative tayo. Pagdating po sa mga posibleng banggaan, posible pong hazards na ma-encounter natin sa kalsada. Ipinaliwanag din sa seminar ang kahulugan ng mga pavement markings, gaya na lamang ng double solid line na ang ibig sabihin ay bawal mag-overtake at tumawid. Kapag broken lines naman, pinapayagan ng mga motorista na tumawid o mag-overtake. Ang single solid line ay nangangahulugang hindi pwedeng lumipat ng linya pero pinapayagang tumawid kung ligtas. Habang ang pedestrian lane ay nakalaan para sa mga commuter at pedestrian upang makatawid ng ligtas sa kalsada. Ang inisyatibang kagaya nito ay patunay ng matibay na ugnayan sa pagitan ng pamahalaan at ng pribadong sektor. Ang mga tinalakay at natutunan sa seminar ay nakakatulong sa paghubog ng mas ligtas, disiplinado at responsableng mga motorista. Hindi lang ito dagdag kaalaman, kundi hakbang rin tungo sa pag-iwas sa disgrasya. Lahat ng road users, motorista man yan, tumatawid, nagbibisikleta, nagtitinda sa kalsada, lagi po nating tatandaan, mas mahalagang maging ligtas kaysa maging tama. Danica Gino, CLTV 36 News. Mainit ang summer pero mas mainit ang diskwento sa Ford Pampanga. Simula ngayong May 22 to 24, pwede nang mag-take advantage sa 3-day May Summer Festival Sale. Don't miss the chance na makakuha ng hanggang 500,000 discount at exclusive promos lalo na para sa mga OFW. Alamin kung anong Ford units ang kasali sa report na ito. Isang mainit na sorpresa ang hatid ng Ford Pampanga ng Laos Auto Group ngayong tag-init. Ongoing na ngayong May 22 ang kanilang 3-day May Summer Festival Sale kung saan makaka-avail ang mga customer ng malaking discount sa piling Ford vehicles at ilan pang exclusive promos. Today, meron po tayong May Summer Festival Sale dito sa Ford Pampanga that will run from May 22 to 24, 2025. So ayun po. Meron po tayong discounts as much as 500,000 on select variants. And syempre, meron tayong mga pick-up price once nakagawa po tayo ng mga reservations dito po sa ating dealership sa Ford Pampanga. Today until Saturday po ng alas 6 ng hapon. Layo ng kanilang 3-day sale na magbigay ng mas abot kayang option sa mga kabalen na nagnanais magkaroon ng sariling sasakyan. Bukod dito, tampok din ang mga exclusive promo para sa mga overseas Filipino workers o OFW bilang pasasalamat sa kanilang sakripisyo at kontribusyon sa bansa. Ang atin na OFW support program para sa mga kababayan natin na nasa abroad na gusto makapag-own ng kanilang mga kanya-kanyang Ford vehicles. Extended, pwede po natin i-extend yung kanilang mga loan terms up to 7 years. At syempre meron tayong exclusive discounts na binigay po sa atin ni Ford Philippines. Maraming salamat Ford Philippines sa mga Laos Ford Group dealership. Kabilang sa mga tampok na modelo sa nasabing sale ang ilan sa mga high-end units gaya ng Ford Everest, Ford Ranger Raptor at Ford Territory. At hindi mawawala ang ipinagmamalaking Ford Explorer, Ford Mustang at Ford Bronco. At syempre, hindi lang big discounts ang hatid ng sale.
May kasama rin itong libreng Laos Group Cares 24/7 roadside assistance, isang dagdag ginhawa at seguridad para sa mga bagong car owners. Libre rin ang Upor Optic Premium Tint na kilala sa advanced heat and UV rejection para sa lahat ng units na ma-avail sa ilalim ng Laos Auto Group. Kabilang sa mga unang bumisita at nag-inquire sa showroom ngayong unang araw ng sale, si Engineer Dolph Malyari, na matagal nang interesado sa Ford vehicles. Choice ng anak ko talaga yan. Siguro sa nakita yung pictures ng territory, kaya yun ang choice niya, pinipilit niya yun. Siya kasing parang birthday gift sa kanya. Kaya siya pinapipili. Dagdag pa ni Malyari, malaking bagay ang discount na makukuha ngayong araw ng sale. Ngayon, nakita ko, binigyan ng quotation, may 100,000 discount this month. Siyempre, malaking na yun. Kasi 100,000 yun eh. So, yun, tinry ko na rin yung unit, nag-test drive ako. Okay yung unit. Kaya, most probably, yan na din ang kukunin namin. Kaya tara na sa Ford 3-day sale. Huwag nang palampasin ang chance na makita ng personal ang mga top-of-the-line Ford units habang may big discounts at special promos pa. Baka ito na ang sign na hinihintay mong magka-Ford ka na. Promo runs until May 24, 2025. Kaya kayong Kabalenmi, ini-invite po namin kayo to drop by dito po sa Ford Pampanga, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga, to check in our vehicles, units for sales. Siyempre, yung ating ino-offer po natin dito yung ating Ford Territory, Everest at ang ating Ford Ranger. So, discounts are up for grabs, pati po sa mga pick-up price po natin para sa mga magre-reserve dito po sa ating summer program sale. So, attend po natin kayo dito po sa Ford Pampanga. Danny Gagino, CLTV 36 News. Umarangkada na ang laban ng Pilipinas sa Miss Aura International 2025. Sa gitna ng mga prestihiyosong kandidata mula sa iba't ibang panig ng mundo, kapansin-pansin ang ganda, talino at confidence ng pambato ng Pilipinas na si Christian Pauline Alere. Kaya naman todo suporta na ang mga Pinoy sa kanyang laban para sa corona. Alamin ang buong detalye ng kanyang journey sa report na ito. Unti-unti nang umaangat ang pangalan ni Christian Pauline Alere, tubong Bacolor, Pampanga, na pambato ng Pilipinas sa Miss Aura International 2025. Sa mga nagdaang araw ng kompetisyon, kapansin-pansin ang kanyang husay, ganda at confidence, dahilan upang lalo siyang ipagmalaki ng mga kapwa Pinoy. Kasalukuyang ginaganap ang prestihiyosong pageant sa Antalya, Turkey, kung saan mag-isang bumiyahe si Christian para i-represent ang bansa at ipamalas ang pambihirang talento at galing ng isang Kapampangan at modern Pinay. Last year, July 2024, when I was able to represent our province Pampanga on the national stage, which is the Miss Pearl of the Orient Philippines. Miss Aura International advocate for 4 Bs, body, beauty, brain, and behavior. So they are not just focusing sa physical attributes ng isang candidate. They are also focusing the character, yung value ng isang candidate. And I believe that is really important. Kasi in the industry of pageantry, you will work with different people, with different personalities. So it's really important talaga na to have a good personality and behavior. And that is something that I am looking forward with the organization of Miss Aura International. Talagang hindi nagpakabog si Christian dahil isa lang naman siya sa mga napiling top 10 finalists sa Best in National Costume category. Ang kanyang kasuotan ay nagpapakita ng makulay na kultura at kasaysayan ng Pilipinas na umani ng papuri mula sa mga hurado at manonood. Hindi rin siya nagpahuli sa swimsuit competition. Swabe ang kanyang lakad, confidence sa aura at flawless ang kanyang performance. Ipinamalas ni Christian ang kanyang kumpiyansa at ganda na lalong nagpatingkad sa kanyang stage presence. At hindi lang sa ganda angat ang ating pambato dahil sa intelligence round, tinanong si Christian kung paano maituturing epektibo ang critical thinking sa makabagong panahon. Ang kanyang sagot ay nagpakita ng kanyang talino at malalim na pag-unawa sa issue. Mabuhay everybody! I am Christian Pauline Alere. I
I proudly represent the Pearl of the Orient, the Philippines here in Miss Aura International 2025. So to answer the question, we can teach critical thinking. We can teach critical thinking everybody with a world full of noise online. I believe, ladies and gentlemen, that we cannot please everybody, especially in online. There are a lot of opinions and criticism. Always remember that we cannot control those opinions and criticism. But what we can control is on how we respond to them, on how we respond with kindness as well as understanding. And if we will be able to do that, I do believe everything will be set in orders. We can use our critical thinking by teaching them, empowering them to do the same thing. And if we will be able to do that, I do believe we can make an impact, not just in online, but in every communities and global. Thank you so much. Sa mga hindi nakakaalam, bago pa man sumabak sa international stage, kinoronahan na si Christian bilang Miss Pearl of the Orient Philippines 2024. Bitbit niya ang bansa with so much pride and grace. Kaya naman this year, abangan si Christian sa kanyang laban sa Miss Aura International. Gaganapin ng Grand Coronation Night ngayong May 23. Sobrang confident ako sa sarili ko with the help of my team, ng mga taong naniniwala and nagsusupport sa akin. Nakakayanin ko siya. Yun yung masasabi ko, na kakayanin ko siya. And I will do my best to bring home the second crown of Miss Aura International sa Pilipinas. So to all kabalen out there, I encourage you to support me in my journey for Miss Aura International 2025. But despite of being independent or being alone, I know that your love and your support will always with me. And yun yung strength na pinangahawakan ko. And continue manifesting, praying, and support. Yun lang po yung pinakakailangan ko. Yun lang. Thank you. Danica Gino, CLTV 36 News. Good luck, Christian! At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa Twitter o X at CLTV 36, sa Instagram naman at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.